Record niya, record. Ayaw ka ulaw ha. Siguro may kanta. No? Kasi kaya kanta mo to? Sa mata makikita Ang unsa. ang buta. Ha? Nagkanta na kay. Ulan ng god. No? Larong ba sa ulan? Tama na. Hindi ako kabalong pasahe. Palimit ko sa chords. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kanta! Ang sa'yo ay bigkasin. Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita Sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing matatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin. Kailangan pa ba ako ay tanungin? Kailangan pa ba sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba? Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Ikaw kanta, Loy. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Sa mata makikita ang aking damdamin. Sa mata makikita ang aking damdamin. Dugayan na nga kanta, no? From Ruel Cortez. Ano? Gwapo ka na siyang kanta. Ano, memoryado po niya. Ako, wala ko practice. Di maumaon lang ako ni gitara. Mga sipyat pa. No? Sa mga mahayong gitara di, ano? Sa ludo ko. Sige, practice. No? Kami lingaw rong gabi una. Ulan-ulan. Ano nga mag-upload. Paki-subscribe naman diha. No? Subscribe lang. Ay naama ko yung mga video nga makita ni mga
medyo basi makauyon ka, no? Kaya salamat maura na.